Ka-SeedWorks, welcome dito sa World Trade Center ng Pasay City. At alam nyo ba, ang gagawin ko dito sa aming booth, gagawa tayo ng breaded club sandwich at mayroon tayong gagawin na fruit and vegetable carving, ating Emerald Warriors ng SeedWorks Philippines. Kaya dito na, halika na! Dito na tayo sa booth namin. Come on, baby!